Sao? Ganun ka po. Jom, siya. Ang Maria di maumilat ang kuman o sa kanaan sa kilong na bahay ang bahay ng talon at nakikad ng ban ng buhay na gawin siya yung ikay sa lahat ang nandutong nagpili siya yung kinagren tumahan ay diba kargahan na ikisnahan Tumapan ay lubang Jangan hadir kita Jangan tinggal Jangan wakonan Tentang bukan pakai Tentang untuk minum Tentang untuk bahagia Tentang untuk tinggal